Ayan, test mic test. Can you hear me? Aubrey, andiyan ka ba? Yes? Ayan, hello, magandang gabi sa ating lahat and welcome sa ating pa-live session ng PH Candle Makers and Enthusiasts. So ngayon, mas kakasama ko si Aubrey of Babaylan, ang isa sa mga very loving and very matulungin natin na admin. Super sipag, magsagot ng mga inquiries. Ako, I've been away from the candle making scene for around for almost half a year. Since I started with my current work, hindi ako nakagawa masyado ng mga kandila, hindi ako nakakasagot ng mga questions related to candle making, no? But I'm very thankful and tamang-tama yung decision ko na magdagdag ng admins doon sa ating candle making group. As I always share na talagang nagsimula yung candle making group natin ng 4 lang kami hanggang sa nadagdagan ng nadagdagan, naging 5, syempre 4 magiging 5. Tapos naging 10 hanggang for a while hindi ko siya nabantayan. Hindi ko siya nabalik-balikan, and then hanggang sa naging super interested ako ulit sa paggagawa ng kandila. At nung bumalik na nga ako sa group, we had hundreds of members. Hanggang sa, ayan, patuloy na tayo, continuous yung pag-share natin ng information, pakikipag-usap sa isa't isa kung ano ba yung mga techniques. Kasi kadalasan yung mga techniques natin sa candle making, international natin siya nakikita. Puro mga online yung ating, puro mga international groups. Manonood tayo sa YouTube, no? In English, yung mga supplies at saka yung mga sinasabi nilang technique parang hindi natin maintindihan kasi wala tayong localized version noong topics nila online. Kasi nga it's either candle makers in the US or in the UK, yun lang yung naisip kong malalaking group of people. But dati ganon yung candle making scene. But right now in the Philippines, yung ating PH Candle Makers and Enthusiasts, I think we already have around 10,000 members. And it's a very live and vibrant community ng mga candle makers. So dito sa unang session, sa pagre-resume ko ng pagbabalik kandila, no, gusto kong ipakilala sa inyo saan ba tayo pwedeng kumuha ng mga supplies kung gusto natin gumawa ng kandila. Sabi ko dun sa mga videos ko, I invite you to like and subscribe dun sa mga subscribe to my channel, like yung mga videos ko kasi they are localized, Filipinized, may ganun bang salita, na mga discussion or tutorials kung paano tayo gumawa ng kandila. Some of them are basic equipments na kailangan nating i-prepare para makapagsimula tayong gumawa ng kandila. And we have here si Mooney Candles. Hi kay Mooney Candles, Jordan, ang isa sa mga super successful brands natin na member ng PH Candle Makers and Enthusiasts na hindi kung sino-sino lang yung may hawak ng kandila niya. Nandiyan sina Miss Heart Evangelista, sina Sherry Hill, no? And maraming salamat din sa pag-share ng iyong information sa ating mga viewers, sa ating mga members ng group. And yun nga, parang naman hindi ako daldal ng daldal kasi kung saan-saan na naman pupunta yung mga sinasabi ko as usual every time na ako ay magla-live, no? Kung ano-anong lumalabas sa aking bibig. And yes, it's super nice to see you again, Jordan. I hope I can go back slowly doon sa candle making kasi it's really a very good stress reliever. Mabango yung kwarto ko, pero kapag minsan super lakas at super dami kong ginawa, ang tagal mag-stay ng amoy sa kwarto. So, kailangan talaga meron tayong proper na ventilation. So, yun na naman kung ano-ano naman yung mga sasabihin ko. And dahil dyan, para matigil na yung kung ano-ano mga kinukwento ko dito, no? And I miss the group. Salamat sa pag-join. Salamat sa pagiging available tonight. And yes, so let us invite si Aubrey. Yes, i-add na natin siya sa stream. Hi, Aubrey! Hi! Uy, Mark, na kita. Oo, ako din, na-miss ko na din kayo. So kaya nga parang super ganda ng
ginagawa ninyo for the candle group as the admin. So talagang nung umalis ako parang wait lang, focus muna ako sa work. So diyan na pumasok yung mga super, uh, ano bang tawag dito, super qualified natin. I cannot think of any other set of people na pwedeng tumulong to administrate a group of candle makers, enthusiasts, suppliers that's that counts as much as 11,000. I think we have members who are also outside of the country who are not Filipinos, but most of us really came into the group and super salamat sa pag-maintain ng ating community. Ganda naman. Pakiulit niya. Ciao. Ayan, oo. So, and also, I'd like to thank Aubrey, no, for providing us with these, ano bang tawag ko dito? Itong mga, wait lang ha, itong mga materials natin. Hello, So, Martin. hi. Ayan, so 'di ba may pa PHCME live na poster na ginawa si Aubrey for us. Hindi ko lang sure kung paano ko mamove yung slides. But yes, so mabuhay Philippine candle makers and enthusiasts. So may pa-shoutout din tayo dito. Hi Anja! And we have, hello po kay Miss Aubrey ng Baylan Candles. Top fan niya po ito. Ayan, may message siya from your top fan, Aubrey. And hello din kay New Year. Hello. Ayan, so sige, I'll give the floor to you, Aubrey. Paki-introduce yung kasama natin from Daily Candles, no? And sige, go ahead, take the floor. Oo. Okay. So, itong ating guest today is actually isa sa mga first na suppliers ng candles raw materials ko actually. And I tried some other raw materials like soy boxes. Pero bumalik rin ako sa kanya. Kasi nga, di ba, for us to be able to find the right materials for us, we have to really test. So, I did a lot of experimentation. Pero by the end of the day, mas nag-lean towards ako dito sa supplier na to. And sobrang bait na ito. Sobra. As in, lahat ng feedback, tinatanggap niya, and she's always making sure to take care of all of the transactions, mga orders. Ito rin yung viral, or ito talaga yung sikat na hire na magaling mag-pack ng soy box. So, let us welcome Miss Joy Herrera. Miss Joy. Ayan, hi Miss Joy! Ayan. Hello! Ayan, kamusta ka naman tonight? Oh, ganda. Kinakabahan. Bakit ka kakabahan? Kami lang to. We only have 15,000 viewers. So wag kang kabahan. Oo nga kasi madaldal lang ako sa messenger. Oo, pero may kasama pa tayo sa doc. Nandito rin, available din si George, ang ating creator of the very sexy Mooney Candles. Ayan, so dahil nandiyan ka, isinama din ka. Hi, George! So ayan, baka may mga questions din tayo dito. Ayan. Oo, so Ang sikat na sikat. Nagpa-fangirl ako hello dito kay din Jordan. Hello, Size K. Ayan, so hello kay Janelle Mendoza. Janelle! Ayan, ready ka na ba, Joy, sa ating mga question and answer portion? Kasi syempre,
may mga bagay tayong gustong malaman from our candle supplying community. Supplying community, kasi di ba, kami, yung mga candle makers, enthusiasts, wala kaming gagamitin kung wala kayo. It's difficult na mag-source ng equipment, ng ingredients, ng materials if wala uh, yung ating mga suppliers dito sa Philippines. And it's very timely na nung dumating yung pandemic, humirap lalo yung pag-purchase natin ng mga products. Ako dati, I can visit yung isang store sa Pasay, tapos bibili ako doon, meron na. Pero when the lockdown started, no, naging mahirap yung pag-purchase ng mga products. So, ayun nga, pumasok na yung Facebook Marketplace, pumasok na yung Lazada, yung Shopee. So, I want to know, no, what made you start with selling candle-related supplies? Or ito ba ay talagang sa candles lang? Or how did this evolve into the daily candles that it is right now? Ito nag-start lang nung lockdown. Kasi syempre wala tayong magawa, TikTok lang. Ang dami kong napapanood na mga candle makers, pero usually mga international. Kaya yung una kong group talaga, international din. Tapos gusto kong mag-launch or maggawa ng sarili kong candles. Tapos nung napunta ako sa group natin, ang dami kong nababasa na kulang tayo sa supply. Kaya doon ko naisip na bakit hindi mo na ako mag-supply? Kasi nag-work pa ako, wala pa akong full-time para makagawa ng candles. Kaya yun, naisip ko na mag-supply. Ayan, no. Actually, ako din eh. I was part of this Candle Makers Beginners and Experts na group. The tea, naligwak po ako sa group, inelbow nila ako, hindi ko alam kung bakit. Bigla na lang one time, oh my God, bakit hindi ko na ma-search yung group? Naalis na pala ako sa group, hindi ko alam kung bakit. And yes, it's true, Ano no? yung hindi ko Kayo ba? sumali? I don't know. Basta nawala na ako sa group. Bahala na kayo dyan. We have a very strong, very supportive community here in the Philippines. So, I mean, if I know, baka naiinggit na sila sa atin. Charing. Pero, Supply yung candles mo. kasi nagpo-post ako doon ng mga cactus ko na itinatanim, ganyan. Tapos biglang, after ko mag-post, ay, bakit wala na ako sa group? Inalis na ako ng mga afam. Pero, so yun, nag-start ka noong nag-pandemic kasi you saw the need. Nakita mo yung need na may market tayo here in the Philippines. Actually, ako nagbalak din akong mag-supplier. Nag-import ako ng mga tin cans. Pero, medyo mahirap siyang i-dispose. Mahirap siyang yung logistics-wise. No? Kasi, I mean, especially right now na I have a full-time work, it's a lot of work to be working on deliveries, to manage your store. But I want to hear from Babaylan. Ikaw ba, sige, where did you start then? Para may kaunti lang din tayong sharing. Nag-start ako sa isang kilong box. Yun. And then, syempre yun. Tapos 100 grams yata na beeswax. Yun yung punta ko. Syempre naghahanap ako ng mga vegetarian lang. Pero before that, syempre, nag-start ako gumawa ng candles mga June. Pero before that, nag-member na or nag-join ako ng mga groups. Tapos naligaw ako sa Fusion. And then, nag-chika kita no, very, very light. Nagtatanong ako, magkano ba yung ano? Sabi niya, mga ganito lang. Sabi ko, mama, kasi ang dami ko nung na-add part. Ang sabi niya sa akin, sige, check out mo na yan. So, si Mark talaga yung original na gudo sa akin. Hindi ko talaga alam kung Yun yung simula ng... Basta ko ano lang ako. Oo, hindi ko po yung conversation. I remember na doon yung fear mo.
nandun yung fear mo from buying your equipment. Hindi mo alam kung ano yung bibili mo. Sabi ko, sige, bilhin mo lang lahat yan and you start from there. No? Yes. Sabi ko, Oh. ano ba, So, pwede ko itong gamitin ko, pwede ba akong mag-gas lang, or kailangan electric din, ganyan. Sabi, bahala ka, sige, go mo lang yan. Sabi ko, Diyos ko, Lord. Tapos, from there, yun na, nag-try na ako. Parang gumana naman. Nakakatawa pa noon kasi, syempre nga, sabi ko ni Mark, at saka dun sa group, check ako, ano ba yung mga magandang gamitin, ano bang tools. Since meron din nagsabi na, sige yung mga used stainless features nilang gamitin nyo, pwede naman yun. So, meron akong mug na stainless, nakita ko stainless, yun yung ginamit ko. Tapos sabi ko, paano nauubos na yung gas ko? Hindi pa rin natutunaw. Tapos na-realize ko, shucks! Ano pala to? Thermal pala to. So, hindi talaga siya mapasukan ng kahit na anong changes ng temperature. So, bumili ako nung talaga stainless. And then from there, gumana na. So, yun, hindi mo talaga makukuha lahat ng information sa Google or sa YouTube or sa group even. You really have to experiment. And then you really have to explore yung mga suppliers din. Kasi, kagaya ng sabi ko kanina, nakailang suppliers na rin ako ng Fairwax, pero eventually, balik pa rin ako ng balik sa data because what works for others doesn't work for me. yes. Ayan. And before tayo mag-move on sa question number 2 natin for our candle supplier guest, no, I have prepared 72 questions for you. So number 2 pa lang tayo. At napag-usapan na yung experiment, no. I want to hear, nakailang formula ang Mooney candles before natin na-achieve itong smooth body figure ng Mooney candles. Ay, sa akin ano yun, sobrang dami. Siguro nagpasampu. Diba? Ano kasi, tawag ito, especially pag may mga certain challenges, like pag may encounter mo na kailangan mong mag-ship nationwide, yung gano'n. So, isip ka na naman paraan kung paano niya ma-withstand yung yung pagta-travel. Tsaka, yun nga, when I started din kasi, ang hirap kasi parang nakita ko pati puro soy wax. Hindi ako familiar with the types of wax. So, ang dami kong ginawang ways para maging siya, mas matigas at mas smooth na in such a way na presentable siya. Na-try ko yung mga stearic acid, yung mga ganyan. So madami, hindi mo siya pwedeng makuha ng mabilisan ng isang try. So you really have to yun nga kaya siya magastos. Nagka-trial and error ka. Yan. Helpful na rin siguro yung you have the group no na may mapagtatanungan ka para kahit papaano less gastos. So yun. Pero yun nga, like what Aubrey said, what works for others might not work for you. So, nasa sa'yo talaga kung paano mo siya gagawin. Yeah. Oo. At dyan pumapasok yung supplies. What works for many, isupply natin para maraming bibili. Tama ba yon, Joy? Mm-hmm. Yes. Yeah. At dahil dyan, what's the first thing that you started selling from your candle supply store? And ano yung, nagsimula ba ito as daily candle supply? I mean, with the naming of your supply store, no? May ano ba yan? May pinagdaanan ba yung journey before it became daily candles today? Bali ito, nag-start lang talaga. Sobrang as in kasi yung time na to yung year na to ikakasal ako noon. Dun sa husband ko na siya yung nagpapak ng mga package. So kailangan na ng budget. Yung naisip ko yung mag-supply ng candle. Nag-loan pa ako sa SS para lang makapag-supply. Tapos, yung sa candles namin, balik parang nag-start siya, same dun sa
sa pag-grow nung community natin. Parang halos same siya nag-grow. Kaya parang sobrang natutuwa ako dun sa community natin kasi sobrang saya niya. Sobrang ang gaan niya ka-work or ang gagaan ng mga customers. Tapos, yung yung sa Daily Candles naman, ano, sobrang open kami sa mga feedback ng mga customers namin kasi nag-i-start lang kami. Sobrang importante yung feedback ng mga customers para mag-improve yung product namin, yung service, ganyan. Ayun. Yes, and hindi ko alam kung nakikita mo ba yung notepad na meron ako dito. Kasi ang next question ko is what is the most challenging feedback na natanggap mo from a customer? And I mean, it's very spicy kasi minsan hindi lang sa politika uso ang trolls. Minsan meron mga gumagawa ng bagong Shopee account para lang mag-comment ng negative feedback sa stores natin. Or gagawa sila ng dummy account sa Facebook, sa Twitter, sa TikTok just to tarnish our brand, no? But I believe in a very objective way of handling things, no? Come down with facts, don't pour your emotions into it. Dapat may resibo tayo, meron tayong justification, not to a point na we are ano ba to? We are not trying to lecture yung mga bumili sa atin or yung mga customers natin, no? But there is a correct way on how to handle feedback in a smart manner. And ikaw, Joy, ano yung isang example ng pinaka nagpakulot sa bangs mo na na feedback from a customer? Meron bang ganung klaseng eksena? Actually, pag may nag-feedback, kahit same sa inyo, kuwari may nag-feedback, mga bad feedback man or for improvement, first na kailangan natin gawin, i-acknowledge natin yung feedback nila. Kung bad man yon or good feedback, bali i-acknowledge natin kasi sigurado may point sila doon eh. Bali yung pinaka naaalala ko is yung first batch namin. Kahit na yung first batch kasi namin, hindi siya flakes. As in, buong-buo siya. Parang nainita na siya. Tapos, as in, buo siya. Ini-scrape pa namin siya bago siya namin i-ship. Tapos, pagdating din, ano din siya, parang medyo nagbubuo din siya. Pero ang pinaka naging feedback na naalala ko is yung hindi siya nagbabind sa fragrance oil. Pero sa iba naman, nagbabind naman siya. So, ang ginawa ko is, tinanong ko yung ibang customers kung bakit, ma'am, yung sa inyo po ba hindi nagbabind, ganyan. Tapos, i-feedback ko ngayon dun sa nag-feedback. Yung sa iba naman po, ma'am, nagbabind. So, baka may problema lang sa temperature, sa paghalo, ganyan, sa pagbind. Ayun. Sabi nga nila pagka business owners ka, kailangan marunong kang mag-solve ng problems. Para kahit ano yung feedback nila, yun, depende sa kung paano ka magre-react. Ayan, tama. Ako naniniwala ako dun na parang you have to know how to solve a problem. And ako kasi kapag may ganyan ako, I try to understand the why. Tama yung ako, naniniwala ako dun sa ginawa mo, no, na parang you try to investigate, you ask first for evidence, not only from the person who is providing you feedback, but also nag-check ka ng experience from other customers na nakapagbigay ka ng supply. So, what did they do differently? Ano ba yung ginawa nitong isang ito na hindi daw nagbabind yung wax niya? And baka we can find a common ground. Tapos, alin yung kakaiba? And probably that's the reason why. Kaya yung mga discussions, yung mga pag-describe ko sa aking YouTube channel, no,
hindi sila basta step by step. I try to go back to my elementary, anong tawag dito, yung elementary science ko, yung how does molecules work, papaano ba gumagalaw yung molecules kapag mainit, kapag malamig. That's why we have sinkholes. Ano yung science behind kung bakit ang mga mas dense na oil will not bind with soy wax na melted kasi yung molecules nila is very jam-packed at hindi sila enough na kapag binurn out natin is hahalo siya doon sa ibang mga klase ng kandila. There is density, there is yung gaano kabigat yung oil, gaano ka-concentrated yung oil, gaano ka anong klase ng wax yung ginamit, gaano kainit, gaano kabilis mag-pour, gaano kabagal mag-pour. And it's not as, I mean, medyo joke yung sinasabi ko, para ka lang gumawa ng gelatin. Yun yung description ko kung paano gumawa ng kandila. Eh, gumawa ka ng gelatin na mainit siya. Unaw, halo, buo. Pero apart from that, if you really want to dive into candle making as a business or as a hobby, you have to understand certain things. And hindi siya ganun kasimple na ibalik mo yung binayad ko sa'yo, hindi naman gumana yung coil mo. Baka naman meron kang hindi nagawang step. And that's where the community comes in. And that's where we have discussions about candle supplies. So anything, ikaw ba Jordan? Yes, go ahead. Ako siguro, I agree with Miss Joy, no? Sobrang thankful ko sa mga feedback ng customers, whether it's positive or negative. Kasi ako, parang na-improve ko yung work ko talaga with the negative comments, the negative feedback. Baga, ito kasi yung magpupush siya to better yourself. Kasi parang pag masyado ka ng confident sa product mo na you always receive lang yung positive feedback, parang sometimes pwede kang maging complacent, no? You will not push the boundaries to offer something new. So, ang tandaan ko pa yan, yung first na negative na comment sa akin. Eh, medyo soft. Kasi nga, you're working with decorative candles. Medyo soft, nasisira. Sabi ko, ba't ganun kahit may beeswax na ganun pa rin yung ano niya? So, ayun, with the negative comment. Actually, naging friend ko pa yung nagbigay sa akin ng feedback. And I always tell her na I'm very thankful, no? So, ayun, maganda na, minsan sana hindi natin mamasamain. Kasi minsan talaga may mga comments na talagang nangiinis lang. So, it's best na we really try to identify what are the ones that, can really help us. And ano talaga yung mga nangiinis lang. Ayun. So, I agree with Miss Joy. Ayan, gusto ko ring marinig ang juicy na mga feedback kay Babaylan. Meron ba tayong mga juicy na feedback sa Babaylan? Oo naman. Kasi hindi naman perfecto lagi yung candle. So, merong chances na hindi nag-full melt full yung kandila. Kahit na nag-try naman ako or same batch lang siya. Tapos, di sa trial mo, sakto lang yung wick mo. Diba? And, ang ginagawa ko doon is, inaalam ko rin kung ano yung nangyari. Before ako mag-judge or baka kasi hindi rin ginawa. Diba? You also have to know kung possible na yung kandila ko yung may problema, hindi ko na trim ng maayos, or hindi maayos yung instructions na nabigay ko sa customer. Naiintindihan ba nila yung dapat? Okay? Kasi for us chandlers, for customers na gumagamit na ng kandila, simple lang, nagsisindihan lang nila, dapat okay na siya. They wouldn't, parang hindi na sila pupunta dun sa technicalities ng kandila. And then, if it fails, natin. So, we have to understand kung paano nangyari doon. And then, if it isn't
an opportunity na galing sa client, then we take it as an opportunity rin to educate them. And then if tama yung ginawa nila, then tatanggapin natin. May mga nangyari na, or may mga misses na tayo on a particular candle. And maganda rin kasi thankful ako sa community na to kasi the biggest supporters that I have are my co-shiners. So I have shiners na bumibili rin, and then if isa pa na nagpapasalamat ako kasi may mga chances na sila yung nakakatanggap ng defective. So hindi ko naman pinapasalamat effective yung nakuha nila, pero at least it went doon sa nakakaintindi rin sa kanila. Mas mas madali namin na naayos or na-improve ano ba yung na-miss ko dito sa particular na kanila at ganito yung performance. Baka kailangan ko pa i-adjust yung week na akala ko tama na, eh hindi pa pala. So, yung mga ganun. It's a learning experience for both the client and the shopper. Ayan. So, wait lang, ibabalik natin si Jordan sa screen, no? And sige, so that's how we talk about feedback. And that is from customers. That's the feedback from customers. Syempre nandiyan talaga yung hindi natin pwedeng invalidate, but we also have to ask. Hindi ako laging naniniwala dun sa the customer is always right. Bakit hindi sumisindi yung kandila ko? Sindihan mo ba naman sa tapat ng electric fan, 'di ba? Minsan may mga ganong klase na parang, wait lang, bakit parang kasalanan ko? Bakit parang kasalanan ko? Hindi natin laging kasalanan. So, diyan din tayo titingin na kailangan din talaga natin intindihin muna yung scenario before tayo mag-dive into answering a particular feedback. Kasi merong iba na parang pag binigyan mo ng feedback, the intention agad is to respond but not to understand kung ano muna yung situation. And that's very important, especially when handling, kasi since we are our own sellers, we are our own marketers, tayo mismo gumagawa ng kandila, pagdating sa selling, tayo din ang customer service provider sa ating mga clients, di ba? Sa ating mga Yes. customers. And ang pinakamahirap, well, ang isa sa mga mahirap din is papaano kapag yung kapwa natin gumagawa ng kandila, yung may issue sa ginawa natin. Mark, bawal kang gumawa ng kandilang mukhang ganyan kasi gawa ko yan. Ginaya mo ako. Mm. Inspiration, ako yung unang gumawa ng ganyang design. Pero before I go to that question or that discussion, nagkaroon ka na ba, Miss Joy, ng parang ewan ko, may yung tipong parang maganda yung benta tapos biglang nagbenta ka ng similar product tapos mawarnahin ka nung nung ibang supplier kasi ginaya mo yung binebenta niya. May ganun ba tayong klase ng competition amongst suppliers? Wala naman. Thankfully. Thankfully, wala naman. Kaya sobrang saya nung community, pati sa suppliers. Parang ang sarap rin nilang maging kaibigan, ganon. Walang, kumbaga healthy competition lang. Nag-try na ba kayo na parang may umorder sa'yo, may nagtanong, meron ka bang, wait lang, sige. Let us tell our viewers, ano ba yung mga i-expect nila kapag nag-visit sila doon sa candle store mo. And please send us, Aubrey, if you have a link, no, pakibigay sa akin para I'll post it doon sa ating comment section so that makita ng ating mga viewers yung store ni Miss Joy. And while Aubrey is getting the link, can you share kung ano-ano ba yung mga i-expect natin kapag nag-visit tayo sa store mo and look for supplies? Bali, ngayon, ang meron kami is soy wax, cotton wicks, wood wick stickers, tapos mga packaging. Tapos meron kaming bagong release ngayon na pink tin cans, yung mini tin cans. Wait lang, prepared ako dito. Yes.
Yan, Ipakita yung mga natin lahat ganito. yung ano. Ito yung mga 250 ml. Tapos, yung Kaya ang ganda. Ang tagal ko na naghahanap ng 555 ganyang ano. ml. Naghahanap ng ganyang packaging. Kamay na lang po. Oo, di ba? Ako sa supplier na alala ko may nagtatanong sa akin ng mga, pare, fragrance oil na wala kami. Nire-refer ko yung iba, mga yung FWs, pa-venue, Sapology. You can try Sapology or other, kasi wala naman kami nun. So, nire-refer ko yung iba na meron. Kasi hindi ko naman mabibigay yung hinahanap nila. Kaya, nagsasuggest ako ng ibang suppliers. Yes. So actually doon ako papunta na parang kapag ba merong hinahanap na supply sa'yo tapos hindi mo mabigay, ino-offeran mo ba ng, ay hindi, wag na lang yun, ito na lang yung bilhin mo. So yun pala ang ginagawa ng ating mga supplier community is kapag ako hindi ko kaya, i-refer kita doon sa kasama ko na meron ng hinahanap mo. And yun nga yung sinasabi nila na kapag meron kang tindahan sa isang street, maganda yung benta. Pero pag nagkaroon ka ng dalawang tindahan sa iisang street, mas tumataas yung benta ninyo pareho. I mean, parang may ganun, hindi ko alam kung saan ko nakuha yon, pero na-pick up ko lang siya na parang, I don't know if that's, hindi ko alam kung anong klase ng Parang alam year ko of yun. Parang di alam ba ko may yun. ganun na parang, Parang sample is, merong sa isang campus, merong nagtitinda ng Coke. So, ang choices nila is, bibili ba ako ng Coke or hindi? So, dalawa yung choice nila. Bibili ba ako ng Coke or hindi? Tapos, tumabi ngayon si Pepsi. So, dalawa na sila. Coke or Pepsi. Ang tanong naman nila ngayon is, ano ang bibilin ko? Coke or Pepsi? Parang ganon. Kumbaga nawala na sa choice yung yes, hindi. oo. Nagtatanong na sila kung ano yung bibili nila. It's either Coke or Pepsi na. Hindi na siya, bibili ba ako or hindi. Nandun na sila sa bibili ako. Nag-choice na lang sila ng anong item. Parang ganon. Business 101 by Miss Joy. Hindi ako. I agree. Oo. And yun din yung maganda sa sa candle making community. I don't think na last year, when you open Shopee, makakita ng ganun karaming nagtitinda ng kandila. And right now, we have hundreds of stores. We have hundreds of brands, and even yung bench, sino pa ba? Yung mga big brands natin in the Philippines are also starting to sell candles, di ba? So, what makes your candle store different from the others? So, what separates you from other candle supplies? Bakit ako pili sa candles? Tingin ko, quality products, tsaka yung after sales. Sobrang importante nung after sales. Kasi, yung parang hindi ka lang makabenta. Nandun ka dun sa after sales ng service. Kung may tanong, nandiyan ka pa rin, sasagot ka pa din, ganun. Tapos, pag kami naalala ko may mga chandlers na nagtatanong sa akin, usually mga beginners. Tapos, i-screenshot nila yung soy wax ng ibang supplier. Tapos, magtatanong sila sa akin kung alin yung mas maganda. Bali, ang sinasagot ko is, hindi ko kasi alam yung sa ibang supplier. Kahit syempre may nababasa ko, pero hindi ko siya sinasabi. Hindi ko, wait lang. Ayun. Ang sinasabi ko sa kanila is, i-try nila. Kahit na 1 kilo lang, i-try yung product. Kasi ang pangit naman if
sa akin manggagaling yung, hindi, best yung product namin, ganyan. So, parang hindi siya maganda. Mas maganda if doon sa consumer nang gagaling. Kaya parang ano yun one-on-one yung or magkasama yun yung customer tsaka after sales. Kasi pagka yung customer na-try nila yung product tapos na-satisfy sila, parang sila na yung magiging marketing mo. Sila yung nagsasuggest, nagre-recommend. Ayun, shout out sa mga customers namin na ang sisipag mag-recommend, mag-comment sa mga nag-looking for. Yes, so ako ganyan din. Nagkaroon din ako ng isang quote-unquote favorite ko na supplier. Na parang kapag may nagtanong sa akin, ano po ba? Ang sagot ko, well, dito ko na-try nakabili. And yung sinabi mo na having yung after sales is very important. It is super true kasi after experiencing a specific yung pag-handle ng feedback at yung pag-handle ng question or ng concerns, dun niya nakuha yung loob ko na parang I kept on purchasing again from the same supplier kasi I know na hindi ako magkakaroon ng problema kapag sa kanya ako nakipag-usap. Not necessarily na lahat ng ibibigay niya sa akin is perfect, but if meron akong question about the product that I receive, I know the feedback will be handled in a very anong tawag dito, in a very smart way, in a very understanding manner. Pero I think nandyan din yung as a customer, papaano ka rin ba nag-raise ng concern? Kasi syempre lahat naman tayo mga tao lang, di ba? Yung, wait lang, wala. Bakit parang kasalanan ko talaga? Pero kasi talaga tayo mga customers na warla agad, magpo-post agad, mag-screenshot agad, tapos ipopost ka na sa lahat ng Facebook account na meron siya, lahat ng social media platforms na meron siya, no? I mean, it's something na I'm thankful na hindi nangyayari sa ating candle community. Ang tawag ko doon is witch hunt. Yung wala tayong witch hunt na ginagawa, na parang mag-feedback sa isang store, tapos like, gets nyo yun na parang kukuyugin natin yung isang store or yung isang brand. I think wala pa namang ganun nangyari, no? But, yun nga. Yes, Jordan, go. Kasi parang siguro kaya wala masyadong ganun nangyayari. Kasi siguro most of the members, they know the challenges sa paggawa ng candle. They understand. No? Siguro kung meron mang maggagana na mag-witch, siguro yung mga wala masyado talagang experience with candles. But if you're someone na part ng group, makita mo talaga na it's very challenging, tsaka mas maging understanding ka dun sa mga products, which is a good thing then na more than just profiting from the craft. Now we also get to educate people doon sa the work that goes behind it. I agree with you, Mark. Yeah, so nawala si Aubrey. Babaylan, nandiyan ka pa ba? Pakigalaw ng baso. Ayan. But maraming salamat sa pag-participate sa ating question and answer portion sa ating PHCME Live, no? We want to hear, meron ba tayong upcoming next product na manggagaling sa daily candles na kaabang-abang para sa ating mga candle makers and sa ating mga channelers sa Philippines? Yes. Magre-release kami ng 2 batch uli ng fragrance oil. Ayun, watch out. Tapos meron kaming parating na mga molds. Meron nga akong mold na bago ngayon. Ano to, by request? Ni-request lang ng customer. Yung mga ducks na mold na ayaw tanggapin ni Shopee. Sobrang nahirapan ako i-list kay Shopee. Pakiulit, ducks na mold? Baka mga bibe. Joke lang. Ducks na mold. Active to si Ma'am Aubrey. Mga ilang inches yan? Ito ba yung mold ni Babaylan? Oo. Actually, nakita ko, sabi ko, ay, parang mas malaki yan, ma'am, patingin. Yes, Mark.
After this, o-order ako ha. Facebook na lang natin pag-usapan. Abangan niyo yung mga bagong fragrance oils namin. Limited Itatest supply namin ba? yung fragrance oil. Hindi ko bibitawan yung Dax na mold na topic. Limited supply ba yan? May extra ba dyan? Gusto mo ba makita? Ipakita natin ng mabilisan. Alin ba yung malaki Mo- or yung liit? Pareho. Sa Dax tayo, syempre. Sa Dax tayo. Ayan, sabi ni Soyscape, gaano po ba kadak? Ito, mini. Sakto lang. Sakto lang. Ito yung sakto lang. Ito yung medium. Ako, kaabang-abang. Yan, nagsalamin na si Jordan. Ito yung tax. Ayan, sobrang laki. Ayan. Oh, Mark. May discount to Mine. pagka set. Mine dax inches. Ayan, and we have 15 minutes left. Maraming salamat, Joy, for giving us your time, no? And invite everyone to visit your shop. Hello! Sa mga naghahanap po ng mga candle making supplies, pwede nyo po kami i-visit sa aming Facebook, Daily Candles and Supplies, sa IG, daily.candles, pati po sa Shopee and TikTok, daily.candles po. Ayan. So, yung mga gustong magsimulang gumawa ng kandila, no, they have the fragrance oils, have the molds, they have the wax, they have the wick. Ayan, nahuhulog si Aubrey sa nakita niya kanina na nagulantang ata. So, lahat ng apat ng necessary natin na gamit for us to be able to make candles available po sa Daily Candles. If you want to start making candles, meron ba tayong like set na binibenta or per item talaga tayo? Wala pa akong set. Bali, nagbubuo pa lang ako. Iniintay ko pa yung ibang products. Yes. So actually, yun yung isa kasi sa mga inaabangan at mga gustong gawin yung mga nag-e-explore ng bagong hobbies. Na gusto nila kapag bumili sila, isang buong set, isang bili lang, kasi sabay-sabay dadating sa Shopee. Diba? Hindi na iintayin per item. Pero if kailangan mo ng candle wax, kailangan mo ng wick, kailangan mo ng fragrance oil at ng mold na Dax, available silang lahat kay Daily Candles. And ang kailangan mo, syempre yung ating tin cans, yung ating mga vessels and containers, no? So you can visit yung site, pinost ko yung Shopee link sa ating comment section. And you are free to visit sa TikTok daily.candles, tama? And yung pwede nyo rin siyang hanapin sa Shopee para makapag-start din kayo sa paggawa ng kandila. Ayan, and ang ating isa sa mga topics natin, so we have 10 minutes left. So, meron tayong sa anong tawag dito? With baby to ni Babaylan, yung pa-eksena natin ng pagpapa-contest for the logo. Kasi hanggang ngayon wala pa po tayong logo as an organization. Wow. As a community. So, ayan. This is true lalo na sa aming mga taga-province. Naghahanap po kami ng one-stop shop lang para makatipid po sa shipping fee, correct? So, yan. Siguro magandang next thing na gawin ni Daily Candles yung magkaroon tayo ng isang set para pag bumili sila, kunin na lang nila yung kalan mother. Doon na lang sila magluto sa sa kusina ng kandila. Like what Aubrey did. Oo, kalan na lang kailangan. Malay mo, susunod, may kalan na rin to si Miss Joy, di ba? Ikasama na. Soon. So, Yan. gusto ko yung mga soon na yan. Pero, Aubrey, pwede mo bang i-share sa ating lahat yung ating, anong tawag dito? Yung ating
uh, the next big thing ng PHCME, ang ating logo making contest. At I have some, Yes. uh, anong tawag dito? Meron ako ipa-flash sa screen. Wait lang. I-presentation mode ko lang to, di ba? Very tayo. Webinar, ganon. Ayan, go ahead, Aubrey. Okay, so, Exciting. totoo. Actually, this is something na, nakakatuwa rin. Kasi, um, nung medyo makonti pa yung members natin, 'di ba, Mark, we had a conversation na iniisip ko. Gusto ko sana we can get into an event, magkaroon tayo ng event na parang similar with Comic-Con, StickerCon, and this time, ang i-feature naman natin is yung mga local chandlers natin. However, nagkaroon ng, 'di ba, may pandemic pa, so medyo matagal-tagal pa. And then you also shared to me na um, your biggest goal is to actually have our community to be yung one na recognized by the government, like maging total organization na talaga tayo so that we will be able to extend further and para mas strengthen pa natin yung community natin. So, before we can do that, naisip ko, we have to have our own identity and that should start with a logo. And since our community is actually very inclusive, I also want to make sure that we include everyone. So the logo making contest has happened or is born. So far, we are able to come up with these particular rules. The first rule is it is open to all members with at least 6 months tenure. So, 6 months tenure is important because we want to make sure na yung mga members na pwedeng sumali or magkakaroon ng opportunity to get the prizes that we have and also the acknowledgement na makukuha is established na. Kumbaga, they already have participated and they also are talagang legit na member na natin. Kumbaga sa regular jobs, um, regular na sila. So it's just something to make sure na talagang really talagang part na sila ng community natin. And then it will run from May 15 to 21. So, May 15 to 30, 2021. So starting today, open na po siya. And the submission open siya until the 30th. So the design of the logo should be aligned with our theme. Ito ang ating hashtag community over competition. It shall only include the name PHCME or Philippine Candle Makers and Enthusiasts. A brief rationale which explains the elements or symbols of the logo should also be included in the entry. Ibig sabihin, on a separate paper. Charot. May We kasamang also, email, oo, ganyan. may explanation so that we will be able to understand kung ano yung sinisimbolize ng logo na Message. ipapasa sa atin. Yes. Yes. Uh, Ayun na. So, a So, brief rationale which... yung next Yes, natin is entries must be submitted in digital format and sent yes. to babaylandcandles@gmail.com. Mm-mm. So, para meron tayong maayos na, anong tawag dito, channel kung Para saan ma- natin yes. ipapadala. Oo. And by And entering then, ito, gusto ko to, go ahead, go. Basahin mo yung next. okay, by entering the contest, participants declare and guarantee the following. The submitted design is their original work. The design has not been submitted to any other competition or organization. So, syempre, dahil identity natin to, we have to make sure na sa atin talaga and original siya.
we also don't want to encourage yung kukunin lang sa internet or ganyan. So it has to be an original artwork. Siyempre, iwas tayo sa mga copyright at saka sa mga trademark infringement. Diba? So, yon, important yon. Also, the design does not infringe on any third party's existing copyright. Any complaint that may arise due to similarities, likeness, or comparison of the design would be the sole accountability of the participant since he or she is responsible to prove its authenticity. So as what I've mentioned, we want to make sure na lahat ng isa-submit na entries are all original. If someone claims na kanila yon, then you will have the responsibility to prove them wrong. So, ayan. Ayan. So, ito ang ating criteria for judging. So, we have 40% for concept and relevance. Again, ang concept natin ng ating message is community over competition. Next is 30% ang originality and uniqueness, and another 30% for creativity and impact. So, na. dahil ito ay contest, meron tayong mga special prize. Doon muna tayo sa special prize. Kasi syempre kapag, di ba, timely tayo sa Miss Universe ngayon, hindi naman unang tinatawag ang Miss Universe. Una muna yung best in long gown, best muna in swimsuit competition. Doon muna tayo sa mga special prizes. So, special prizes, ito ay nanggaling sa ating mga sponsors. No, we have 100 ml Enchanted Forest plus 200 e-voucher from BC Fragrance, 100 ml Crackling Firewood EO and FO blend, plus 200 e-voucher from BC Fragrance as well. So mukhang lahat ito ay from BC Fragrance. We have 100 ml. Yes, go ahead. Okay, sorry. To clarify, yung e-voucher is from BC Fragrance. However, the fragrance oils are all from Sapology. Ayan. Oh, sorry kay Sorry. Sapology. Hindi ko nalaga. So yun pala Pero yun. So meron tayong e-voucher from BC Fragrance, and the fragrances are from Sapology. So we also have slide for our, ilan to? 1, 2, 3, 4, 5. 5 different 100 ml fragrances from Sapology and 200 pesos worth of voucher from BC Fragrance. Yan yung ating mga special prizes. So meron din tayong mga candler sponsors. So sana nailagay ko lahat nung nilagay mo, Aubrey, sa Messenger, no? So we have Wix, Match, MNL, wait lang, the Dr. Chandler. So kung gusto niyo magpa-check up at maggawa ng kandila, charing. And we also have Hands Crafted, yung ating viral brand. Yes. We also have Casa Ancheta, Yori Candles, and Soy's Cake. So more from our candle sponsors, we have Babaylan. Yes, Babaylan. Our Feliz. Tama ba yung pagkakabasa ko kay Our Feliz? Baka mapagalitan ako ni Madam. And Little Babu, Handscrafted. And syempre yung Mooney Candles. More sponsors, we have Helene, Yari Handcrafts, and Sentiments.mnl. Sisilipin ko ha, baka mamaya may ipakita ko na yung next slide. Meron pa tayong more. Si Al Candle Me, Maki Arts Crafts, and Lumiere Co. PH. Yes. So we have a total of 15 chandlers, and then si Maki Arts, ang ating ever famous na box maker. Oh, so di ba ito, hindi lang ito yung mga, nung nagtawag tayo ng sponsors, hindi lang, I mean, ang tinanong lang natin yung mga supplier, baka naman may pa something kayo dyan for the contest. And even yung ating mga chandlers ay gusto ring mag-chip in doon sa kasi syempre this is the community's identity.
No? Ito yung magiging Yes. identity ng community natin. So, syempre, aside from those, meron din tayong Chandler's Choice na prize. It's one box of specially curated candles from Chandler's sponsors, shipping not included, and also 200 e-voucher from BC Fragrance. Ayan, ready na ba kayong makita yung ating mga major sponsors para malaman natin kung ano ba yung Yan. mga grand prize? So, medyo lampas na tayo sa oras, no? But our major sponsor, syempre kilala nyo naman si BC Fragrance. We have here Sapology. And sige, pakituloy. We have Your Essentials and the Candle Company, of course, Candle Co. and the Daily Candles, syempre. Siyempre, kasama natin ngayon si Miss Joy from Daily Candles and Supply. So, ito na. The third runner-up. Charing, third prize. Second runner-up pala yun. For our third prize, we have 1 kilo ng orange wax. Parang ngayon ko lang narinig yung orange Yes. wax. This is From very Sapology. interesting. This is from Soapology, and I actually asked Miss Lord about it. Sabi ko, ano ba yung orange wax? Because it's something na parang bago nga sa akin. So sabi niya, it's a special kind of wax. It's thicker and viscous, and it's actually used for luxury candles. And hindi siya Wow. basta-bastang wax because a kilo of wax costs around 3,000 plus. Pwede Wow. rin Na ba akong orange magpasa wax? ng Pwede rin Yes. ba akong magpasa ng entry? Alam mo, Oo sabi nga ko eh. Ako nga, din. sabi ko nga, ang gusto ko lang naman is magandang event. Pero bakit nung nalaman ko yung mga prices, namamatay na ako sa inggit. Parang Parang gusto ko bakit na rin ako yung sumali. nag-organize? Bakit kasi ako nagbida-bida? So yan. At wait, third prize pa lang yan. Totoo. So, We apart from the have, orange wax, meron pa tayong candle kit from Daily Candles. Ayaw niya sabihin ko ano laman nun. Surprise daw. then we have another voucher from BC Fragrance, no? Yes, 500 worth of Even ako e-voucher. nafe-feel ko na sabi ko, ano ba yan? Kung hindi ako admin, kasali sana ako dito. Wala naman sa rules yon, di ba? Magja-judge tayo Nasa eh. rules na daw ngayon. Sige, what's our next prize? For our second prize, another kilo of orange wax. We have 500 ml ginger blossom and white tea fragrance oil, one French color and fragrance ko Okay. na candle dye block. Yes. Block ito ha, hindi ito yung and Mm-mm. cranberry seeds from Sapology. Free Okay. shipping, isang 9 nasa mint 1 ako. 9 liter wax melter from Your Essentials. And 500 peso e-voucher from DCP Fragrance. Nasa mint ako dun sa 9-liter wax melter from Your Di ba? Essentials. Bakit? Sino bang nag-isip ng 6 months na yan? Gagawa ako ng bagong account para maka-join. Charing. But, ready na ba tayo sa ating grand prize na ba yung sunod? Sige, Yes. ito na nga. And for our grand prize, go ahead, Okay. Aubrey. So our grand prize winner will receive 6 ounces of Fireside EOFO blend from Soapology, 16-ounce sandalwood incense from Soapology, 100 pieces of crackling booster wicks from the Wooden Wick Company, 1 9-liter wax melter from the Candle Co. Free shipping siya within Metro Manila. For everything that is sponsored by Sapology, yung grand prize and yung second prize, it will be free shipping. And then one curated candle box, shipping not included. And then BC Fragrance is also giving 1,000 pesos worth of e-voucher. Parang dapat may paano tayo dito, ma'am. Yung share ng yung kailangan mo mag-share
para naman makapagbigay tayo pabalik sa mga suppliers na ito ng ano. Pero uh, despite that, no, kahit wala yung Yes. like and share, kailangan magtatag ka ng Oo. 3 friends, hindi natin yun hiningi from them, hindi nila Yes. yun hiningi from us, but I hope at least we can share yung mga viewers natin dyan. Yes. You can share this video para makita nila yung mga amazing prices that we have from our sponsors, no? Um, Yes. so Please do on the continue to day, support our suppliers kasi sobrang generous and ang babait nila. Sila rin yung sobrang helpful and educational kapag with regards to the materials. They all know their craft and their supplies. So, napakaraming natututunan din sa kanila. So please to continue to support them. Do support our local suppliers as much as possible. kasi talagang ano, natigilan ako. Akala ko nung una grand prize yung wax melter. Tapos parang Akala ko din. natigilan ako, ma'am. Second prize pa lang yon. First runner up, pero na din. Like, Grabe. but But anyway, maraming salamat for your time sa mga nagbigay ng oras at nakinig na nood. Please share. Yan, may message. We will give a kit from first prize to third prize from Daily Candle Supply. So may nadagdag pa po tayong Wow! from Miss Joy. Iba talaga si Miss Joy. Wala na, Powerful. sali na lang ako. Pwede bang yung kapatid ko yung mag-join? Kasi yung kapatid ko siya yung nag-comment kanina, tanggalin ko daw yung pantalon niya sa likod. Member na siya nung group for Pampasete more yan than eh. 6 months. But anyway, maraming salamat sa inyong time. Yan, may nag-comment sa atin. Pangmalakasan naman yung 9 liters na melter. And yun nga, Yes. yan yung isa sa mga talagang, syempre, lahat ng candle makers hindi mabubuhay ng walang soy wax, ng walang Totoo. kung ano-anong klase ng wax. Melter, wala Pero yung itong oil. melter, ito yung isa sa sa mga pangarap ng mga chandlers. Oo, pangarap ko nga yan. Baka naman. Charot. True. Pero sabi ko nga, nung umuo si the candle ko, sabi ko parang, hala, kinabahan naman ako nun. And then, ito naman si Miss Lo ng Sopology, paulan din siya. Diyos ko, siguro ang total ng mga binibigay niya, just for the grand prize alone, that will amount about 8,000 plus worth of Wow. of oils and yung crackling and all that. So sabi ko, wait lang naman, inggit to talaga ako. Parang rough Tapos estimate nagdag pa. natin, we are giving away a total of around 25 to 30,000 Yes. na total Or more. na total Oo. worth of prizes for our Yes. making Yes. contest. Saka Yes. not only that, no, i-add ko na lang din, yung mga supplier sponsors natin, these are quality suppliers talaga. Yes. No, talagang Sobra. maaasahan their quality suppliers. So, maganda talaga siya. Ayan. So before we end, no, may tanong, how about po yung traditional art? Pwede pong picture na lang at isend. I'm thinking of what kind of traditional art kasi. Again, this if it is a traditional method of designing, like I don't know how, na parang it's a traditional form of painting, you can do that, but as per our rules, kailangan it's a digital copy. Diba? Kasi Yes. it will carry our brand. We will carry logo hanggang sa i-apply natin to for being the Totoo. the candle making society of the Philippines, Yes. ganyan. Hanggang sa Ito yung maging tayo magiging yung flagship natin. correct.
So thank you, Dao, from Soyscape PH to the major sponsors. Bless your hearts and businesses. And magandang good sa ating lahat. Any final words before we close this live, this broadcast? Let's start with Aubrey Go. Ayun. So, thank you again to everyone na nanood and at the same time, sobrang malaking thank you, Miss Joy, and sa lahat ng mga major sponsors and our chandlers who generously gave their blessings and share their blessings para dito sa project na to. Sa totoo lang, in-expect ko talagang dededmahin lang ako and I'm so overwhelmed. Sabi ko nga, the last time na, yung sa last na post ko is, um, i-empty na langit yung kamay mo. A few months ago or a few weeks ago, sobrang sabi ko, bakit parang hindi ako busy? Bakit parang wala akong ginagawa? So, empty-empty yung kamay ko. Just to realize na ito pala kasi may malaking-malaking blessing na ibibigay through our logo making contest. So this is a great responsibility, and at the same time, it's something really big for not just for the admins of the group, but for each and every one of us. Kasi it's something na magre-represent talaga sa buong community. And dagdagan pa nung mga sponsors natin na wala akong kinulit. Isang tanong, isang sagot na malaking yes. And Isang tanong, isang pinaliguan nila tayo ng maraming prizes just for this one. So please do continue to support our local chandlers and at the same time our suppliers. Ayun. Yes, maraming salamat, Aubrey, for spearheading this logo making contest. And yes, You. Jordan, any last words before we end the broadcast? Yeah, so thank you sa lahat po ng nanonood, tsaka of course sa mga generous suppliers natin. Alam naman natin na hindi possible ang ang small business or ang businesses natin without our trusted suppliers. So we are really thankful. Ayan. And we are a growing community, almost 11K na and still growing. So I hope that, we can continue to nourish the group na para lahat tayo mag-prosper ng sabay-sabay. So wag po sana tayong magsawang suportahan ng bawat isa. Ayun. So sali po kayo sa logo making contest. It will truly give Yes. the identity that we need for our Candle group. Ayan. Ayan, thank you, Jordan. And let's hear from Miss Joy. Any parting words before we end the broadcast? Nakamute ka, Miss Joy. Ayan. Para sa mga chandlers, do not compare yourself to others. Bali, focus na lang sa self-improvement ng business. Yan. Tapos, don't price yourself too low. Huwag niyong maliitin yung time ng paggawa, yung packaging na sobrang nakakapuyat. Hindi siya simple. Ayun. Focus on yourself lang. Ayan, maraming salamat, Miss Joy. It's something na kailangang hawakan, panghawakan ng ating mga candle makers, no? Kasi minsan when competition comes and talagang a tooth for a tooth, an eye for an eye, parang para lang makuha ko yung benta, halos wala na akong kitain. Nakakalungkot yung ganong klase ng competition. Sana with this community, we can continue to maintain our art, our passion. Let's keep yung ating candle making community a very vibrant community wherein we can learn from each other. Wag nating hilahin yung isa't isa pababa by comparing mas mura yung gawa ko, magkapareho lang yung itsura. Marami tayong pinagdaanan. All of the chandlers came from trial and error, and yun nga, salamat sa mga sponsors natin, sa mga suppliers natin, na without you, mas mahal pa po yung shipping at mas matagal dumating ang in-order namin online galing sa China and galing sa iba't ibang mga international store. Pero dahil nandito na kayo, no? Dahil nandito na kayo ngayon, mas madali na.
yung paggagawa natin ng kandila sa Pilipinas. And this is an invitation. If you start candle making, join the group, read through, and then learn, share your experiences, and tulong-tulungan po natin gumawa at pagandahin at papabanguhin ang buong Pilipinas. Ayun, and with that, I think everyone, so umabot pa si Hans. So hello. Pero yon, we are 15 minutes over our schedule. Siguro the next live session that we'll have is probably in 1 week or in 2 weeks time. So abang na lang po tayo. And maraming salamat for joining. Paalam po.